Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. 10 pa lang mo. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Chad. 10 pa lang. Mag-wish ka na. Wish ka na. Mag-wish ka na. Bukas eh. Paper 5 pa lang. Oh, wala. Malas, may pasok bukas. Mag-wish ka na. Wish ka muna. Wish mo. Ano wish mo? Ano wish mo, Chad? Gusto ko ng Solana na bike. Lo, grabe mali. naman. Oh, hindi. Your wish is our command. Tada! Hindi mo, hindi ka ba pirato sa akin? Uy. Oh, ano na. Ayun Ano na. sasabihin mo? Uy, Cedric. mag-kiss ka daw sa rito mo. This birthday mo daw, mag-kiss ka daw sa rito mo. Ano ba yan, Cedric? Later. Pambata dati. Kaya medyo makulay. Ko ng tiyangi. Pero ang forte, Tanong mo na yung sa atin. Ikaw mo, naiya ako. Waki-waki. Babal si Papa mag-jump.
And they're all downstairs. Peace out, 2023.